Ayan, habang naliligo si Ayla, naglalaro sa tub, magkwentuhan muna tayo. So, na-receive ko, dalawa yung pantalon na binili ko online kasi meron sila ngayon na, tinatawag dito sa, pag nandito ka sa US, tawag dito, nakalimutan ko kung ano yung tawag doon. Black Friday. So, ito talaga yung every year pag may Black Friday. Pag nagkataon talagang Black Friday dito, bumibili talaga ako ng pantalon online kasi nakakasave ako ng mura. Halos sa half price siya. So, ang problema ko talaga pag bumibili ako ng pantalon dito sa US, kung nandito kayo sa US, kasi malalaki yung size nila. Tamad naman akong pumunta sa mall para bumili ng pantalon. So, buti na lang nakahanap tayo ng pantalon na sakto talaga sa height ko kasi maliit lang tayo. So, ang binibili kong pantalon, hindi regular. Di ba pag sa pantalon meron silang regular or plus size. So, pag maliit kayo katulad kung petit kayo, yung nahihirapan din kayong humanap ng pantalon na sakto sa height nyo. Piliin nyo yung short size kasi yun yung para sa mga pitit na mga nahihirapan bumili ng pantalon. Lalo na dito sa US, ang hirap na hirap talaga akong bumili ng pantalon, guys, kasi kasya naman siya sa akin. Ang problema nga lang, sobrang haba sa akin. Ayoko naman tupiin kasi mamaya-maya tupi ako, lalo na sa trabaho. Hindi ako komportabling mamaya tupiin ko ulit, mamaya ayusin ko ulit. So, ayun, yung binibili kong pantalon na brand, medyo mahal tong brand na to pag hindi siya naka-sale. Levi's, yan. So, ito yung in-order ko ngayon sa Black Friday deal nila. Dalawa yung in-order ko, yung isa nasa sa washing machine nilabahan ko. Ito, kararating lang nito kanina kasi nga, in-order ko lang isa lang. Tapos sabi ko, order pa ako ng isa just in case na meron akong extra pantalon. Kasi nga, nagtatrabaho tayo, kailangan natin ng maraming pair ng pantalon just in case meron tayong extra na pantalon. So, ito nga, ayan. Ganda ng, are you okay, Ila? Nagchuchok ka dyan. So, ito nga, ganda. Ayan yung pantalon natin. Sobrang sakto talaga yung haba sa akin. Kaya kung naghahanap kayo ng pantalon na para sa maliliit, piliin nyo yung short. Kasi meron silang short, regular, and then plus size. Kunin nyo yung short para sakto sa height nyo yung pantalon. So, ayun nga. Ang init. Ang ganda pala nito. Parang crochet siya. Ang kapal ng tela niya. Parang gusto ko tuloy pumunta ng thrift store pag may time ako. Kasi dito ko nabili sa thrift store ko lang to nabili. Dito malapit sa bahay. Sobrang warm pala niya. Grabe. Ang kapal niya. Sobrang warm. Lalo na ngayon na ang lamig-lamig talaga ngayon dito sa amin kasi 2 araw na nag-snow, so sobrang lamig sa labas. Ngayon ko lang napansin na sobrang warm talaga. Ganito yung itsura niya. Ewan ko pa kung magpakita ko sa inyo. Ganyan yung itsura niya. Cute. Gusto ko yung style dito sa dulo na parang medyo na ba yun? Na tatak in pero hindi kasi yung style niya sa medyo siya, maliit, kaya ang ganda. Ayan sobrang warm niya talaga, promise. Sobrang warm na material. So, tingnan natin. Pag hindi na malamig, maganda na yung weather. Punta tayo sa thrift store. Tingin tayo ng mga sweater kasi, sobrang warm niya talaga, lalo na pag malamig. 3 ata yung nabili kong ganitong yung isa nasa labahan, and then yung isa, malinis. Pero sobrang warm niya talagang sweater. Ayan. Thrift store lang to. Para nasa $2 lang ata. $3 lang to yung natatandaan kong binayaran ko dito. So, sobrang warm. Lalo na pag malamig yung panahon.